Hey, happy birthday! Hungry apa checkpoint. Excited na nung ada patay J lugar mi magkaroon na the cake na deadly. Magustuhan ti angin mapalakay man when no open. Magustuhan lang unay the cake na napukray san tuwag basa-basa duduman ang kachay tenga. Isusi ka pare ibagam ken mare mapanabake i-check pang kape. Okay ni Inam kita kay masan awan mga tiltay raman na awan magkatiliw. Okay ni Inam kita kay masan ado ginay mas sa feelings na strawberry choco Kenya ma di kay masan na makapulagat tay flavor na ka-peanut. Okay ni Inam kita kay masan awan mga tiltay raman na awan magkatiliw. Nag-birthday ni kaanakan cake pinapan na impagatang kinasararita ni Inam cake na tigpagatangan pinilig na rotayema imisin kang kinunana pare baka kayat mo tay kay masantay pinakaw na kasaganan patita na bate at tinapay jak napigilan ti nakatay. Okay ni Inam di ka kay masan awan mga tiutay rangan nga awan makatiliw. Okay ni Inam di ka kay masan ado ginay mas sa feelings na strawberry choco Kenya ma di kay masan na makapulagat at ay flavor na ka-peanut. Okay ni Inam di ka kay masan awan mga tiutay raman na awan makatiliw. Okay ni Inam di ka kay masan ado ginay mas sa feelings na strawberry choco Kenya ma di kay masan na makabulagat at ay flavor na ka-peanut. Okay ni Inam di ka kay masan awan mga tiutay raman na awan makatiliw. Okay Inam nga naimas jak tupulos mapalabas. Okay ni Inam di ka kay masan awan mga tiutay raman na awan makatiliw.